所以。 Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumain lahat. At sumain Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos, tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan amen Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagganap namin sa apat na pong araw ng paghahanda, ang amin pong kalooban ay iyong pagindapatin para sa pagdiriwang nang Pasko ng Pagkabuhay upang masaya naming maipahayag ang magandang balita ng iyong pagliligtas sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo mo ng lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim ito ay may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo ay paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo, sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako palabas sa pintuan sa Gawing Silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa Gawing Timog ng Hangdanan. Nagtuloy kami sa Gawing Silangan. May hawak siyang panukat. Sumukat siya ng limandaang metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong. Sumukat ulit siya ng limandang metro at nang lumusong kami sa tubig. Ito'y hanggang baywang. Sumukat ulisya siya ng limandang metro, ngunit yaon ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim tubig at kailangan languin upang matawid. Sinabi sa akin, tao, tandaan mo ang lugar na ito. Naglakad kami sa pampang ng nasabing ilog. Nang ako'y pagbalik na, nakita ko ang makapalang puno sa magkabilang pampang ng ilog. Sinabi sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos nito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ang bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito ni mawawala ng bunga Pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos na mga pangyarihay, kapiling nating kanlungan. Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya ay may tuwang dulot. Ang Diyos ang lakas natin at kanlungan, at masaklolo kung may kaguluhan, di dapat matakot Mundo'y may kahit kahit sa dagat, ang bundok mabuwal. Diyos na makpangyarihay, kapiling natin, kanlungan. May ilog ng galak sa bayan ng Diyos, sa bala na templo'y ligay ang dulot. Ang tahan ng lunsod ay di masisira. Ito ang tahanan ng Diyos na dakila, mula sa umaga ay kanyang alaga. Diyos na makapangyarihay, kapiling natin kanlungan. Nasa atin ang Diyos makapangyarihan, ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Ano man ang kanyang ginawa sa lupa, sapat ng pagmasdan at ikay hahanga. Diyos na makapangyarihay, kapiling natin kanlungan. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating ang pagdiriwang ng pista ng mga Hudyo, pumunta si Jesus sa Jerusalem. Sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may mga malaking deposito ng tubig na may limang portiko. Kung tawagin ito sa wikang Hebreo ay Betisda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay, at mga paralitiko. Hinihintay nilang gumalaw ang tubig sapagkat may panahong bumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinakalawkaw ang tubig ang maunang lumusong pagkatapos makalawkaw ang tubig ay gumagaling. Anuman man ang kanyang karamdaman, do'y may isang lalaking tatlongput walong taon nang may sakit at siya'y nakita ni Jesus alam nitong matagal nang may sakit ang lalaki. Tinanong siya ni Jesus, Ibig mo bang gumaling? Sumagot ang may sakit. Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig. Patungo pa lamang ako roon ay may nauuna na sa akin. Sinabi sa kanya ni Jesus, Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka. At pagdakay, gumaling ang lalaki. Dinala ang kaniyang higaan at lumakad nooy araw ng pamamahinga. Kaya't sinabi ng mga Hudyo sa lalaking pinagaling, Araw ng pamamahinga ngayon, labag sa kautusan na dalhin mo ang iyong higaan. Ngunit sumagot siya, Ang nagpagaling sa akin, ang nagsabing dalhin ko ang aking higaan at lumakad ako. At siya'y tinanong nila, Sino ang nagsabi sa iyo na dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit hindi nakilala ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya sapagkat nawala na si Jesus sa karamihan ng tao. Pagkatapos, nakita ni Jesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan, magaling ka na ngayon. Huwag ka nang magkakasala at baka may mangyari pa sa iyo na lalo pang masama. Umalis ang lalaki at sinabi sa mga Hudyo na si Jesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, si Jesus ay sinimulang usigin ng mga Hudyo sapagkat nagpagaling siya sa araw ng pamamahinga. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ng lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas at sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Pagkatapos pong likhain ng Diyos ang sanlibutan, minabuti niya na siya ay magpahinga. Ang araw po ng pamamahinga ay ginawa mismo nang ating Panginoong Diyos sa loob ng isang linggo ay may anim na araw na nakalaan para sa ating mga pansariling gawain at naisin. Subalit sa ikapitong araw dapat ilaan natin ito para sa Diyos. Kaya nga po itinuturing na banal o sagrado ang araw ng pamamahinga. Kaya't ganito na lamang ang pagkagulat ng mga Hudyo sa ating Ibanghelyo sa araw na ito. Agad nilang pinuna ang lalaking may tatlong walong taon nang may sakit. Ngunit pinagaling ni Jesus Nazareno inutusan pa ni Jesus Nazareno na siya ay tumindig, umalis, lumakad at dalihin ang kanyang higaan. At ayun nga ang ginawa ng lalaking may sakit. Subalit para sa mga Hudyo, ang pagdala niya ng kanyang higaan ay paglabag sa kautusan tungkol sa araw ng pamamahinga. Tunay nga nilabag ni Jesus Nazareno ang utos na ito tungkol sa araw ng pamamahinga nang utusan niya ang lalaking may sakit na dalhin ang kanyang higaan at maglakad. Para sa mga Hudyo at Pariseo, kailangang tumigil ang mundo kapag araw ng pamamahinga. Wala dapat silang gagawin kahit anong bagay. Ngunit maliwanag na ipinahiwatig ni Jesus Nazareno na bagamat iilan lamang ang araw ng pahinga, isang araw, isang linggo, dapat naman talagang itutuon sa Panginoon. Ngunit hindi nangangahulugan na titigil na tayo sa paggawa ng mabuti. Uulitin ko po, Para kay Jesus Nazareno, hindi niya tinatanggal o inaalis ang pagiging banal at sagrado ng araw ng pamamahinga. Ngunit para sa Kanya, hindi dapat tumigil ang ating mundo sa paggawa ng mabuti. Hindi nangangahulugan na wala na tayong pakailam at malasakit sa ating kapwa at kapamilya. Hindi na rin ito nangangahulugan na titigil na ang ating pakikipagkapwa-tao pagdamay sa mga taong nangangailangan mas magiging makabuluhan ang araw ng pamamahinga kung hindi tayo hihinto sa paggawa ng mabuti at tularan natin ang mga taong nagtitiis at nagsasakripisyo sa ngalan ng Panginoon tularan natin ang mga taong may malalim na pananalig at pananampalataya sa Diyos. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, napakahalaga po na paglaanan natin ng oras ang araw ng pamamahinga para sa ikabubuti, hindi lamang ng ating pisikal na pangangatawan, kundi mas higit sa lahat mapabuti natin ang ating relasyon sa ating Panginoon. Ang pakikibahagi sa Banal na Eucharistia ay pagpapaunlad sa ating espiritual na buhay. Ang salita ng Diyos ang atin pong nagiging gabay upang magawa natin ang mahalagang ipinag-uutos ng Diyos ang gumawa ng mabuti, ang mahalin ang ating kapwa at tumulong sa mga dukha at nangangailangan. Sa pagpapatuloy po ng ating banal na Eucharistia, naway masigit na maghari sa ating mga puso ang pagmamahal sa ating Diyos at higit sa lahat sa ating pakikipagkapwa tao sa pamamagitan nito sinusunod natin ang kalooban ng Diyos kung tayo ay itinuturo na gumawa ng tama talikdan ang kasalanan gawin natin itong pagkakataon na gumawa ng makabuluhang mga gawain lalong-lalo na ngayong panahon ng kwaresma. At kasama na riyan ang pagpapamalas ng ating awa, habag at malasakit sa mga taong dukha, kapos palad at higit na nangangailangan. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, habang higit nating nakikilala ang Diyos, lalo nating nauunawaan na lubos na tayong umaasa sa Kanya sa bawat panalangin at kahilingan ang atin pong itutugon, banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Ang mga pinono ng simbahan, naway no lubos na mag-alay ng kanilang buhay sa paglilingkod kay Kristo, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Tayo na ay magkaroon ng pusong bukas sa pag-aalay ng sarili at lumago sa pagsunod kay Kristo na may pusong maamo at mapagkumbaba, manalangin tayo. Panal na lang kapag pagaling, tulungan mo kami. Tayo na magkaroon ng tunay na diwa ng kababang loob sa ating pakikitungo sa mga dukha at mga api, at makita natin ang presensya ni Kristo sa kanila, manalangin tayo. Banal na takapagpagaling, tulungan mo kami. Ang mga may sakit na ay makatagpo ng pagmamahal at pagtataguyod sa mga nangangalaga sa kanila, manalangin tayo. Banal na takapagpagaling, tulungan mo kami. Panginoong Diyos, Ama ng mga dukha, bagamat batid namin ang aming mga kahinaan at pagmamalaki, dinggin mo ang aming kahilingan ng iyong bayang nangangailangan ng iyong tulong. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyupo muna ang lahat. ang tinapay at alak na ito ang dog ng iyong bayang sumasamo humingi ng patawan mo. Magsitayo na po ang lahat. manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, iniaalay namin sa iyo ang mga kaloob mong ito bilang pagtanaw namin ng utang na loob sa iyong paglingap sa amin araw-araw at bilang pagganap sa iyong pagkopkop, sa aming lahat na iyong binubuhay sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayuri rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagkitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamiyas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan. Ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitasan. Magsilod po ang la. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob, na maging handog. Hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya. Pinagatihati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagal at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo. At para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mapuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pag kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos. Nang kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, suma sa langit ka. Sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadyam mo kami sa lahat ng masama, hinihiling po namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si pagkat Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, Narito po ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kaniya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pareo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. sa <tinyo> Inihahandog po ng simbahan ng kya ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating parish finance office. Ang Nazareno Medalyon tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building ground floor, Ibangilista Street, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500, ang medium size ay 1,000, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon, tuwing biyernes at linggo alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating adoration chapel at baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni na Nazareno magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, gawin mong dalisay ang aming kalooban at panibaguhin mo ito sa aming pakikinabang upang ang tulong mo ngayon at sa hinaharap ay aming lubusang matanggap sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo Magpa sa walang hanggan. Amin. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayon rin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Isus, Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway mga nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Jesús nazareno sin manso tanami pin pin tu kana ami ar mu ami buhai pad kanikta san padre Nasmo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng